welcome back to my YouTube channel. It's Rika BPTV. So today's video, another YouTube tutorial ulit tayo para sa ating mga small YouTubers and mga beginners natin sa YouTube. Ayan, bago ang lahat, please do not forget to like, share, subscribe, and click the notification bell para updated kayo sa aking bagong videos. Ayan, so our video for today is how to make your YouTube channel searchable. Ayan, so lahat naman tayo ngayon alam na kung paano maging searchable ang ating YouTube channel. Kasi nga lang yung mga beginners ay hindi pa nila alam. This is the steps, easy steps para maging searchable ang YouTube channel. Dahil based on my experience, nagwa-wonder din ako kung bakit hindi searchable ang account ko or channel ko. Dahil pala yun, hindi ko na-set yung settings. Ayan. So please do continue watching and let's get started. Punta tayo sa YouTube Studio, tapos sa settings. Tapos dito sa channel, ayan, as you can see, meron na tayong mga keywords. Ilagay mo dyan ang name sa iyong YouTube channel, ayan. Pwede din mag-set ka ng mga keywords or mga shortcuts sa iyong YouTube channel, ayan. That's it guys, yun lang ang easy step para maging searchable ang YouTube channel mo, ayan. So, one click away lang po para maging searchable ang YouTube channel mo at easy access na ito sa mga viewers na gusto mo visit sa YouTube channel mo. Ayan guys, so please do not forget to like, share, subscribe, and give me a big thumbs up pag nagustuhan mo tong video na to. And that's it guys. Thank you and God bless.